Kumusta kayo mga kaibigan? Ano pong ginagawa niyo sa oras na ito? Ito, may iba bahagi ko kayo. Ako sa inyo na experience ko sa tukuyin ko na social security system, yung uh, SSS po. Nag-member ako sa kanila noong uh, 1994. Ha? My first job ko po yan, between 1993 and 1994. And then now na lot yung uh, contribution ko when I came to London that was uh, 2005. Oh. Pero at least meron akong contribution sa kanila na mga ilang taon din. Now, eto ang nangyari. Kumukontak ako sa SSS dahil gusto kong ko balikan na uh, may monthly dues sa kanila. No? Maging uh, i-reactivate ulit yung aking membership at gusto ko rin magkaroon ng ID, yung ID ngayon sa SSS. Kasi magiging identity mo yun na rin yun eh. Kapag uh, nag-project uh, ka ng iba, eh, may ipapakita kang ID mo o yung identity. Ito ang siste, nag-email ako dun sa uh, I'm really sure, customer service ng SSS that was last week of November or first week of December. between those uh, times ano, last year, 2022. Until now, wala silang sagot. So, ng sariling sikap ako, nag-online ako, pumunta ako sa kanilang website, Tinawagan yung mga ina-advertise nila mga telepono doon pero hindi mo matawagan eh. Yung mga free toll na telepono na nandun sa kanilang website pero hindi ko gumagana eh. So, what's the point of advertising your number kung hindi naman po makontakt ng uh, inyong mga members at mga gusto maging member, miyembro. Meron na kung in-email na isang personalidad diyan sa SSS na tumutulong yata. Especially nagpapa-interview sa mga media organizations minsan. Pero hanggang ngayon no, wala pa ring sagot. Hindi parang nadidismaya ka eh. Kasi hindi lang ako na nag-iisa, na nandito sa iba yung dagat ang may problema hong ganito dahil gusto ng iba mga yung mga hinaudot yung kanila mga kontribusyon eh gusto po nilang bumalik. Pero meron kasing uh, kapag ka nag-online application ka, meron pong mga drop-down menu doon. May drop-down selection ng menu doon. Na wala doon yung kategorya ko eh. Wala doon yung kategorya ng iba. So gusto kong magpatulong sa SSS sana kung paano gawin yon para magkaroon ako ng ID yun yun yung bagay na yun ang ano eh, ang uh, nagiging palakin para magiging successful yung registration ko online sa SSS. Yung in-email kong tao hanggang ngayon no, o walang sagot eh. That was November last year. Hanggang ngayon walang sagot. Nakailang email na ako sa kanya. Sasabihin ko sa inyo yung pangalan ng tao next time ha. Bigibigyan ko pa rin siya ng pagkakataon. And then, uh, may nag-tip sa akin from, uh, I think it's a friend, na uh, yung taong yun, eh, parang naka-medical leave yata. Okay. Kung naka-medical leave siya, eto ho yung ano eh. Dapat matutunan natin po itong idea na ito sa mga Western countries. Oh, parang hindi pa yata natutunan ito ng ilang mga opisyal ng uh, pamahalaan dyan sa Pilipinas na kapag ka naka-medical leave ka, wala ka sa posisyon mo. Oh, hindi ka nagtatrabaho dahil sa usaping pangkalusugan. So absent ka, wala ka doon sa opisina mo. Eh dapat po mag-designate ka talaga ng ng ano papalit o pansamantala nga halili sa iyo. At kapag ka email ka dahil hindi ka available, ito isa pa, meron ka dapat automatic reply, automatic reply o auto-reply doon sa email mo na nagsasabi na I'm not available at the moment. I'm on medical leave at the moment. Please contact my deputy. Ibigay niyo yung email address niya, yung kanyang mobile number. Yun po yung sistema nila dito sa United Kingdom at iba pang mga European and Western countries. Ang ibig sabihin po niya, nakasimple. Napakasimple mga kaibigan eh. Kung hindi ka pwede dahil nagkasakit ka, meron kang pansamantalang kahalili, na gagampanan yung tungkulin mo. No? Oh. So kahit nag nagpapahinga ka sa bahay mo o saan ka man, eh tuloy-tuloy yung serbisyo, uh, eh. 'Yun ang purpose nun May nakatalaga kang deputy yung may auto reply yung email mo na yung taong kahalili mo ang kokontakin para tuloy-tuloy yung serbisyo ng isang organisasyon na 'yan. Hindi na udlot yung serbisyo ng tanggapan niyan, eh hindi mo kasamang nagpapahinga. Yun ang idea nun eh. Pero yung kinokontak ko si SSS, nako, inutil. Parang inutil eh. Ayaw kitang tawagin inutil eh. Pero ilang buwan na akong naghihintay. Eh. Yung email ko, sagutin mo man lang kung kung available ka, bakit hindi? Eh, lehitimo mo naman po yung katanungan ko. Nako, marami pa tayong matutunan talaga dito sa ano mula sa Pilipinas mga nanunungkulan sa Pilipinas. Marami pa tayong dapat po na pulutin at aralin sa mga sistemang nanggagaling dito sa mga bansang nasa Western para at least makasabay man lang tayo doon sa kanilang sistema. Eh kung nagkasakit ka, ibig sabihin nagkasakit na rin 'yung serbisyo mo. Hindi ho, hindi, hindi dapat ganoon. Mag-auto-reply ka sa email mo, mag-message ka, banggitin mo yung pangalan ng kahalili mo pansamantala, yung kanyang number at yung kanyang email na siya ang kotakin at hindi ikaw. Kung nagpahinga ka na e eh, nagpapahinga na rin yung servisyo mo, hindi mo dapat ganun. Buksan mo natin yung mata natin, mga kaibigan. Masyar ko lang dahil nainit na ako eh. Sa kakaantay, walang sagot. Ay, nako. Salamat mga kaibigan.